Kagawad, kung gusto namin pumunta ng Kanding Post, sino po ang pwede namin kuwan? Kami. Okay, si Kagawad, Gaspar. Okay. Pagkatapos kasama natin yung mga bantay-bayang ko. Kasama natin na pumunta doon. Pumunta na. Kaming Post. Akong drive. Sa Post, dito daw. Sa Torre. Yung Kanding barangay po yun? Nakarapin ano? Kunti lang po. Tagalog kasi dun eh. Kasi ayaw ba mga nga. Ako lang ito. Aga na po. Sakto ayaw ang ganun. Kaya Gaspar, sabi namin, kilala po kayo. Dito po sa mga barangay. Bambag. Bambag. Barangay Bumban. Okay, Barangay Bamban, San Clemente. Ang hanapin po namin ay si Kagawad, Gaspar. Kayo na po ang bahala sa amin, Kagawad, ha? Sige, okay. Kapitana naman. Punta tayo sa Paul. Okay, so, kasama kami ni Kagawad, Gaspar. Makikita natin kung gaano kaganda yung post natin Tara. sa Facebook. Okay, so, ayan po. Mayroon pa akong susunod na destination. Abangan po ninyo, guys. Kasama ko po ang mga nandito ngayon na... Wala naman po ano, okay lang pa. Nagawa sir. Okay lang. Anak, makikita mo. Pero wala kaming dala. Oo, hindi kami handa. Kagawad. Pagkilala ko dun sa isa eh. Sige po. Wala akong pamalit. Mga damo-damo dito. Kagawad, kung ito medyo libis ng konti. Ano? Para kitang-kita siya. Bye-bye po. Bye. Pero mga after tourist po kami. Kagawad. Kung gusto nyo pong makita, ito. Ang bahay. Ito yung channel. Channel pa po yan. So guys, Matanong Kagawad, kapag kami. Guys, hello po. Nakikita po ako dito. Kasama ko ang si Kagawad Gaspar. At tuturya po ako susunod sa kanyang ito yung Kanding Post sa may Bamban, barangay Bamban. Okay, si Mangguyong Post. Ay, ang dami pa po. Ayan. So guys, thank you po. Sa Dubian. Hindi ka pa nakarating ng Dubai pa po. Ay, mataas yun. Parang pag Okay. Nakamagano. Salamat po, Kagawad. Oo, salit na kami. Basta, nandito na tayo doon. Sige guys, Kagawad, salamat. Okay lang. Kagawad, salamat Kagawad. Tara. Kuya, hi ka naman kayo sa vlog ko. Kuya, tagasan po kayo, kuya. Mga tarem. Ayun po sila, kuya. Ang galing. Hello, hello. Anong gagawin mo? Tatalon ka dyan? Hindi ba delikado? Hala? Oh, may mga bato doon, oh. Sigurado ka? Ilang beses mo lang ginagawa yan? Ngayon? Hindi ka naman... Naku, puro bato doon, oh. Sure ka? Anong gagawin mong tatalon ka sin talagang tuloy-tuloy? Sure ka, ha? Walang mangyayari sa'yo? Anong pangalan mo? Anton po. Anton, ha? Oh, magdasal ka muna bago ka tumalon. Oh guys, panurin po natin si Anton sa kanyang pagdive, pagtalon dito po sa tulay ng Kakawitin Bridge, hanging bridge. Oh, handa na ba, Anton? Ayan guys, sa bilang na 3. Alalin lang ha, ready? 1, 2, 3, go! Woo! Okay ka lang, Anton? Okay ka lang? Kayong dalawa, kaya nyo? Anton, hi ka, hi! Ayan po sa ito, no? Kaya. Ayan guys, thank you. Ano pangalan mo, boy? Ha? Okay, bye-bye. Nice one.